Dito na lang. Huwag nang umalis. Nanggigigil na ako sa iyo. Kaya nga, di ka na. Oo, dito na tayo. Dito na. Stop mo na dyan. Yan. Hala, Dito tayo, bypass ito yung road. spot na to, yung sinasabi ko. Anong spot ito? Puro talahib tsaka balayan. Kaya nga, spot na spot ang kadiliman. Ang dilim-dilim dito. Hindi ba delikado dito? Mas delikado kung makikita tayo kung maliwanag, kung may poste ng ilaw. Mas delikado yun, no? Mapa-flashlightan tayo na gano'n. Ganun. alam ni Izel. Dito na lang. Huwag nang umalis. Nanggigigil na ako sa iyo. Dito na. Oo, dito na tayo. Dito na. Stop mo na dyan. Yan. Hala, Aso may mga dumadaan ika ba, baka nga muna tingnan mo kung kita tayo sa loob. Kita ba? Medyo kasi yung luma na kasi itong tint ni Papa eh. Ayun may mga dumadaan no. Wow, may space. Teka, labas ako. Sunod ka lang, ako bahala. Saan kaya pupunta tong babaeng to? Ang dilim-dilim dito eh. Bilis mo! Bilisan mo! Sel? Wala siya. Sel? Meow, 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 meow. Sel? Ako ang itim na pusa. May itim na pusa? Hala, Kakasabi ko lang. bahala siya. Alis na ako. Meow, meow, meow. Ako, ayaw pa ako ma-start ng kotse. Bahala siya. Alis na ako. Maui, maui. Bahala ka na, Sel. Alis na ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.